So ayan, magandang umaga sa inyong lahat dyan mga katutunos. Shout out sa inyong lahat dyan. So for today's video, wala kasi akong maisip na ibang content. So dahil yung mga kasamahan ko ay busy sa trabaho. So ang gagawin ko na lang ngayon, gagawan ko ng content yung aking motor. So siya nga pala, flex ko lang po yung aking bagong side mirror at saka visor. So salamat po sa nag-sponsor, sir. Okay, thank you so much. So ang gagawin natin ngayon sa aking motor ay aayusin natin tong aking ano bang tawag nito sa Tagalog? Kung sa Bisaya, magunigod kita boludo, maguni. So, umaalog-alog na kasi siya. Basag na siguro yung kanyang lalagyan na ng bracket. So, lalo na pag dadaan ka ng rough road, sobrang alog talaga, parang may nagda-drum sa loob. So, aayusin natin to. Yung sa iba kasi, ang ginagawa nila, papaiberan na lang nila yung basag. So, mahal kasi yung papiber dito. Sa iba naman, ang ginagawa nila ay papalitan na ng bago. So ayun po yung damage, yung kulay nung may bolt na puti. Yan, nabasag po yan, lalagyan ng tornilyo dyan. So ang gagawin natin dyan ay lulunasan natin at gagamitan natin ng DIY. So do it yourself o do it myself. So gagastos lang po tayo niyan ng 100. 100 lang, kayang-kaya na sa bulsa yan. So, kaysa naman magpa-fiber tayo, napakamahal, or papalitan ng bago. Nagtitipid kasi ako ngayon sa araw na to dahil napakahina yung events natin. So siya nga pala, bago tayo magsisimula, please subscribe my YouTube channel, The Yugi Show. Tara, start na tayo. So ayan yung nabasag mga katuto. Ayan, so lapit natin so para makita nyo. So ayan ayun, so nag-crack na talaga siya lahat. Pwede na siya tanggalin dyan. Ayan, so ayan pa yung sa kabila, putol na talaga. So kakabitan natin o didikitan natin yan ng bago. Ato sa hugasan, bago palitan. So yun mga katuto, ang gagamitin natin ingredients dyan ay gapas or cotton on 8-8. So yan po ay tag 100 po lang po yan. So paano ba mag-8-8? Ayun, ganun mag-8-8. So didikitan natin yan, lalagyan natin ng cotton kahit konti, at syempre lalagyan natin ng 8-8. So bago ang lahat, lalagyan muna natin yung yung naputol niya na plastic. Ayan, kakabit natin ulit. Ayan. So pagkatapos natin kabitan, okay, nalagyan ko na yan ng cotton yung ibaba. So lalagyan na lang natin ng pandikit na 8-8. Ayan. Ayan, so dandahan lang po sa paglagyan ng 8-8 dahil nakakapaso po yung sa sobrang init niyan. So nakakasira po ng balat yan. So ayan, so natapos ko na yung isa. So dito naman tayo sa isa. Ayan, so nilagyan ko na rin ng cotton. Tapos pinatakan ko ng 8-8 dyan. So para magiging plastic yung cotton niya. So magiging plastic, magdidikit na sila. So natapos ko nang tikitan yung mga basag. Okay, so ngayon ibabalik na natin yung ating tapaludo. Siya nga pala, kung nakita yung aking motor ay backlash talaga. So kanina kasi nahirapan kasi pagtanggal ng tapaludo. So ang ginawa ko, tinanggal ko muna yung gulong. Tapos tinanggal ko yung mga side bearings, front bearings, para di po ko mahirapan. So tinanggal ko na rin yung ding bracket ng regulator dahil di po siya matanggal pag ditanggalin yung bracket. Ayan, so kinabit ko na rin siya ulit. Okay, unang kinabit ko yung bracket ng regulator, and next yung pairings naman kinabit ko na rin. And so yung front kinabit ko na rin. So yun dito, napakadumi talaga ng motor ko. Yun, kita nyo naman, di ba? So ayan, so sa mga gusto nagtitipid dyan, tapos basag yung cover nyo, so wag na kayong magpa-fiber kung natitipid kayo kasi napakamahal ng pa-fiber. Wala na kayo bumili ng bago.
Ang gagawin nyo na lang ay pumunta kayo ng hardware at hahanapin yung may tatak na 88. Dapat sasayaw daw kayo ng 88 bago daw kayo bibigyan ng 88. So, ayan. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel sa kapanood ng video ito, alam ko makakatulong to sa inyo, lalo na kayo nagtitipid. So, please subscribe my YouTube channel, The Yugi Show. So, and click the notification bell para laging updated sa mga bagong upload ko na videos. So, ayan, kinabit ko na yung aking tapaludo. Ayan. So, malapit na talaga matapos. And next, inayos ko muna yung bracket ng aking cable. So, yan po ay bracket ng brake cable at saka speedometer cable. So, inayos ko na rin yung tornilyo dun sa ibaba para makabitan ng maayos at di sa taalog. Ayan. Ayan, so, yan, chinek ko na. Then, nakabit ko na yung plastic and wala nang alog. So, ngayon, ikakabit na naman natin yung ating gulong. So, para matapos na yung ating pagkukumpone. So, ayan, kakabit na natin yan. Ayan, so ito na nga pala, na-try ko na siya kanina. So, wala na talaga siyang alog or wala nang parang nagda-drum sa loob. So, hindi ko na siya kinuha ng video kasi po umuulan. So, ayan. So, maraming salamat. Thank you.